kasi na ulan. Good evening, John, Sir Robert. Good evening, Sir Robert and Adelaida. Work, work, work. Today is Monday. Wala customer. Meron pong customer dito po kumakain sa gilid. Yan po sila. Ayan na, nandun na. Ayan na, ayun na. Ito na. Okay lang siya. Alas 12 na gaya mo. Yan. Hello po, Sir Robert. Ha? Hello po. 7 o'clock. Okay. Saan mo sana after one? Happy Monday po, Sir Bob. Bob. Hello. Ano po yun? Apat kami ang plate. Anong flavor po? Milk tea. Apat ko na plate. Dalawang taro ako, saka dalawang dodo. Bali, apat ako kasi cream namin. Yung small lang po. Saka yung tig 20. Ay, kasi naman yan. Aso. Aso ka lang. Kalimutan ko. 29 times ko. 29 times ko. 160 po. Yan sa'yo yung tatlo. Yung uso doon. Hello, busy. Hello, AJ daw, sabi ni Sir Robert. Yan na lang, sir. Hi, sir. Ay, na yung mga mga zombie. Ayan sila. Sa inyo, milk tea. Hindi kayo nilalamig? Saan mo lagay ito, Peg? Saan mo lagay ito? Ayan na sila. Hindi sa taas? Kitang-kita mo pa. 116 po. Ay, ngayon inapat na ako. Nasa yellow. Yung yellow. Ay, ito na pala. Sabay ka na eh. Sir, mag-cake natin. Yung milk tea. Akin na, mag-cake. Bayad na. Bayad na. Ay, wala kang chicken? Ano po yun? Ten. Tapos Mag-cake. Ay, walang pre na. Ay, wala kang chicken ba? Steak na lang po. mango cheese. Mango cheese cake? 29. At saka yung mango rice. Wala daw mango. Ha? Wala ka kanina mango. Maglalap po. Ano lang po yan? Sige po, ayan lang ako. Ano nga po? Akin po. Kalap lang naman. Ano daw ko? Pinapangat na na, merci guys. Akit guys. Ano? Pwede ko tayo binta gamit. Palit ko lang po. Chicken. Pasok limot 1,000 yung pira. Ay, ako po sila. Kabata yung bayad na ha. Lamari ako po. Lamari ako po. Dalawa mga pasakit. Ate Maria po. Ilang pera ba? Ay, 30 po. Ay! May pira ka na. Bayad ka. Bukas na
na naman libre. Bukas na makita. Friends, escape to yan ah. Pero pa pastel. Ano? Ate, dalawang isa po sa akin. Ate, dalawang chicken pastel. Ate, dalawang chicken pastel. Ate, chicken pastel. Ate, dalawang chicken pastel. Ay, ate, nabayaran po na. Ate, chicken pastel nga po yung pakain. Ate, chicken pastel. Dalawa. Ate, pastel wala na. Wala. Sobrang kalit. Kaya dala yung stick daw po. Ay, sinang pastel? Ay, cheeseburger. Uy, kanina yung taro na ano, balik na. Ibigay mo ang tayo. Oo, yung
Bayad na ko sa yogurt. Ate, may yung program na kasi nakalagay dito. Net? Wala, te. Kamay na lang. Ikyap to. Ay, yung iba dito. Uy! Ay! Ngayon ko lang nakita. Ate, may pasok to. Kanino to? Kanino to? Tanongin mo ba ate? Ay, pastil. Kaya akin na yung dalawang pastil. Oy, bayad na daw yan. Isang pastil. Dalawang pastil po. Pwede lang ba? Mahina yung nagatakal doon. Isa po. Bali, apat na pastil. Muna pa. Ay, taro daw dito. Ang hirap po. Ano yung taro? Nanonood ko sa Taro po, tingnan nilay. Love the food. Akin din po, isa po sa klaro po. Akin din po, isa. Bahala po. Kaya, tatlong pamaya kay Loloy. Akin din po. Sa pastel po. Magpupulong ka sa pastel. Dapat ganun ako akin. Ganun ako. Mamaya pa yan. Tingnan mo na. Sa taas ang hindi. O yun na, yun na, yun na. Sa taas ang hindi. O, diba? O, yun sa taas ang hindi. O, ay, sa kabali. Kuya mo. May 10 minutes lang. Yung kanta na lang. Dalawa. Oy, dito tingin pastel mga astin daw po. Pastel, sa labas muna. Yung pastel po. Bakit ka nakapili ka na?
Ay, isa lang po dito. Sino ang isa pang pastel? Nabigyan ng pastel. Ay, isa po. Tatlo po. Yung dito, yung apat yung sinasabi ko. Anong kinakon pa na atin? Pastel yung wedding. Wait lang. Wala nang pastel na tingin. Okay po. Ano? Pastel po, tatlo, tapos 25 po na siya. Ay, tatlo pa yun, di ba? Ito na po yun. Ay, isa pa daw. Ako siya may, abili nga po ng siya may stick. Bali, apat sa'yo, sa'yo pa. Ay, yung apat din. Stick nga po, tatlo po na siya man. Beef or chicken? Kahit ano po. At least yung tatlo lang. Akin po. Chicken and May pet. 5 ka pa sa akin. Chicken, tatlo. Ay, may 50 lang Chicken na dito at yan. Saan? Walang tawag chicken. Ano pa ako nakabayad dyan? Akin yan, ante. Yung alin, Siomay po. Ay, saan? Tatlo ante siomay. Yung chicken. Tatlo. magpapa ka ng apat mo red na. Diba wala kang bayad? Opo. Yung apat pala dito red na. Di ba po? Okay, isa. Ano lang na kita na yun? May bigyan po. Magkano daw po yung stick nyo? Ano na lang po? Tara na lang. 29. Magkano po yung stick nyo? Ate, magkano po yung stick nyo? Isa nga po. Meron pa yung pastel. Ay, Juan. May tubig na. Apat. Ah, dalawa. Atay mo na pa yung Tara na lang. Walang baso dyan. Sahana po. Kano pa? Walang kisari. Wala pa ba? Yan pa sahana. 93. 93. Sa plan mo kasi. Tandaan mo kasi lang to. Thank you very much. Ito na nga, sinasabi ko na Bye guys. Nabigay mo yung battery. Wala ka tayo barya? Ano lang, titre, di sita. Ha? Sita eh. Wala na tayong viewers. Wala na tayong viewers. Gano po? Ang large to ka na ba? Kalabos ni Panyo. Yan. Ay, wala na ka na dyan. Ilang tao pa eh. Ito kay Sir Rodel. Ay, Rodelio. Sagid. Yan. Shout out. Ilang po. siya? Ilaw sa Jose. 13,000 viewers. Yan. Hello kay Sir Jose. Marimo. Ayan, thank you po kay Ma'am. Hindi ko mabasa.
kay Sir Ranilo Molina, kay Road Warrior, watching from Portland, Oregon. Ayan, hello po sa ating 18 viewers. Yan, bumalik na yung viewers namin. Dahil sa busy kami guys, pag ganitong oras talaga, pasensya na hindi naman kayo maintindi. Hindi kami makapagbasa ng mga shout-out. Dahil na lahat ay mayroong Ano sa inyo, be? Ano ang basa sa mga na? wala na health flavor. Next time po mayroon kami yung bantay na diba? So, ano lang naman yun yung mga bata ko dito, 30 minutes lang. Ano na sila. Nakabili naman na sila. Siya lang ngayon nakakain. Breathing lang. Sabaw. Sabaw. May sabaw kayo. May upa Sabaw. na umutin pa sa libay. Sabaw is life yung kaya ginagawa ko talaga sila ng sabaw. Wala silang bawa. Yan, mahulog ha. Ano po sa ating 19 viewers? Patabi ka kay Nainay. Pasensya na ka-drown talaga. Busy kami. Ano, huwag magbaba. Bukas. Ah, Baptis bukas. Then, bukas ay sa susunod na araw, sarado na kami. Nasabihan mo naman namin yung mga bata. Wala kaming ice cream. Wala kaming ice cream. Sa pagbalik namin. Ay, wala po. Pagbalik namin, te, maganda na yung Next year. Ay, next year. Next week. Ay, next week. May ano na, mag-upgrade. Meron kami na lang ba? Ang ulam natin sa kamatis. Kamatis mo na. Hanggang may kamatis, hindi kami tayo wala ng malita ng kamatis. Sabi ka nagpunta. Kanina yung landan, be? Ang hangin. Guys. Ang tanga walang cheese. Wala, may nakaiwang piso. Sa'yo na daw. Ah, sa'yo na. Ayaw na nilang kunin yung mga piso-piso ng bile. Iiwan na lang nila dito sa home. Ang tawag mo kami. Ay, nasi ko to. Ano? Nagawa mo na yun? With cheese ba na? Lalaki. Ako mga lalaki. 210? Kunti? 210. Thank you so much po. Tabi tayo dito, ah. Cellphone ka na lang. Saka isang French fries ha. Wala kayo daw pa. Ah, wala. Bulin na nila.
ano ba? Ayan, thank you so much po sa lahat ng naki-join sa amin for today. Pasensya na guys, mga busy pa rin sila. So, ayan, wala. Bali, one day na lang kami bukas din sa Wednesday ay sarado na kami. Mga 1 week po siguro. Tayo sa mga susunod. Pagbabalik, meron kaming inihanda para sa amin. Yung inihanda mo yan. Ano sayaw daw? Isang sayaw. Pagpapit ako ng mas doon. Isang linggo daw si Gigi para kami niya dito. May pakaldag na si Gigi. Anong may pa-opening? Bali, ano, parang reopening ulit, Je. May reopening daw. Saka, sana matuloy, mayroon kaming upgrade namin yung ibang gamit dito sa tindahan. Para medyo, ano naman siya, medyo gumanda-ganda ito para mahikayat pa namin yung mga customer. Diba? Ayan, thank you so much mga ka-dragon. We love you all. See you all. I'll say bye everyone.